Oh, malaki yan, oh. Meron dito, isa, oh. Oy, yun! Nice one. Magandang araw mga katroops. Katroops Danny. Panis. Kayang-kaya pa. Panis. Magandang araw sa inyo mga katroops. Welcome ulit sa ating channel. Ngayon naman, manghuhuli tayo ng isda gamit ang lambat. Tara mga katroops, samahan nyo kami. Dali, makakalabas na, katroops Relix. May tumatalo na dito, katroops. Sige, wag mo nang ilahin dyan, katroops Remart. Andiyan si katroops Relix. Oh, mga katroops, bulabugin nyo na. Bugi. Dali. Oo, sabi na. O, di ba? Ayun, nakahuli si kasamang Remart, nakahuli na. Ayun. Dumating na yata sinurti sa atin. Dumating na. Ayun. Sinurti na tayo, mga katroops. Binahuli na agad si kasamang Remart. Dolphin. Mga kasamang Remart, malaki. O, sabi na. Yung nakita kong tumalon na malaki eh. O, mga kasama, pinagparan tayo mga kasama. Binigyan na tayo. Huli si kasamang Remart. Malaki, ano? Nice one. Pero siya, picture mo. Ay, dahil video lang, maski video po, tulong na lang. Picture na lang. Pusing kachan. Yun ang salaw dyan eh. Sige, bulabugin nyo na mga kasama. Para bumangga na sila sa lambat. Huwag nyo lang ingat ang lambat. Ayan, malaki na huli ni kasamang Remart. Ano yan? Masyadong napulupot masyado, no? Pulupot. Oh, malaki yan, oh. Katroops Danny. Panis. Kayang-kaya pa. Panis. Natin mga katroops. Ayan mga katroops, nagbubulabog na sila sa ating pinaikot na lambat para makahuli tayo ng isda. Tingnan natin kung may huli. Tingnan natin mga katroops kung may nahuli tayo. Oo nga. Tingnan natin kung may nahuhuli tayo. Pag pumiglas tanggal pati Malaki. wait lang. Yun. Baka meron pa dito. Pre, lagayan. Oy, meron oh. Yun.
Yun ah. Meron. Meron ka dun. Oo, inirarong. Sige pre, angat mo pre, lambat. Oh, Ay! Yun oh. Sabi na, meron dito eh. Naramdaman ko eh. Bin. Sabi na, naramdaman ko yun eh. Yun oh. Gigi. angat mo na lambat pre. Ilag na siya, boss. Ilag na. Ayun. Yun! Uy, Yun oh. Oh, laki. pangulam. Gusto ng tubig ko. Ay, masin. Yung matigil mo, sir. Yun ah. Yan mga katroops. Katroops! Tingnan natin, baka meron ta. Wala na ata. May pangulam na. Pwede na yan, sabawan. May talbos kamote. Uy! Yun o. Malaki yan ah. Nice one! Pa. Laking lambat. Rio na yun. Meron pa yan! Mga katrops! Uy! Malaki yan! Ang laki yan! Tukan mo! Laki yan ah! Dito ah. Uy! Meron. Yun. Nadali, malaki. Sapsap. Truk na malaki yan ah. Malaking baling. Very nice, very nice. Yes sir! Oh, lalagyan katrops. Wala na. Wala na. Lambat na ako. Wala na. Ano ba? Ano? Wala na, boss. Wala na pagtulak. Wala na. Meron pa. Okay na yun. Wala na. Ayos na yun mga katrops. Ayos na yun. Pangulam na natin yan. Hindi na masama. Katroops Danny! Panis. Kayang-kaya pa. Panis!